good day guys, welcome back to VegetableCloud. So, andito na naman tayo sa bagong video vlog natin. Actually, ang problema natin is yung napuputol yung bulak natin sa Zeus. Sino ba naka-experience niyan? So, actually, lagi ko na-experience yan since nag-switch ako ng Zeus from VegetableCloud, it's RTA, then I switched into Zeus X, yung gamit ko ngayon, which is ito. So actually, isa sa mga main reasons kung bakit ginawa itong vlog na ito is to give you an idea about dun sa mga diskarte ko kung paano gagawin yung para maiwasan yung maputulang ng bulak. Meron kasi mga reason na is isang bagong lagay mo lang, bagong palit mo pa lang is putol na agad mga ilang gamit. So isa sa mga reason is yung bulak na nilagay mo doon sa may coil, doon sa may pinakaano natin dito, sa may doon sa niya is masyadong mataas dahil yung susus kailangan mo maglagay ng bulak doon pababa. So sobrang lalim ng kinukuhaan niya ng juice packet. So sometimes pag mali yung pagkakalagay ng bulak, it takes time para umakit yung juice. Pag syempre, pag less yung juice na umakit doon sa may coil, syempre mas nahihit ng matindi yung bulak. So ang tendency, ganun dahil sa bagal niya umakit ng juice, nawawala yung parang lubrication na ng juice na umakyat doon sa may coil. So ang nangyayari is puputulan ka agad ng bulak. So ako meron akong na lamang diskarte, galing din sa mga napagtanungan ko mga friend ko na yung mga nauna na sa akin gumagamit ng Zeus. So actually, sabi nila bawasan daw. So I tried, binawasan ko yung mga gilid. So pakita ko sa inyo. Sige, ipapakita ko sa inyo kung ano bang ibig kong sabihin nito ng bakit. May technique akong ginagawa dito para maano natin yung, kasi ang nangyayari, ayan, paglagay natin ng bulak ng ganyan, di ba? Susukatin natin. Diyan na. Wait lang. Isasalpak natin yung bulak na yan. So, ang nangyayari, pag sinalpak mo yan ng diretso yung bulak, so sobrang kapal yan, ang nangyayari niyan is nasasakal. Ayan. Sasaksak mo na ganyan. So nagtanong ako sa mga friends ko sa community namin anong technique nila para mabawasan yung kapal nito, kasi once i-check mo yung cup nya, ito yun pag ganyan makikita mo sakal yung bulak, walang space or distance, lalo na makapal ka maglagay ng bulak. So dapat tama-tama lang yung bulak mo. At kung medyo makapal ang bulak na ilalagay mo, dapat ang isa sa mga diskarte kong ginagawa is ganito. Ayan. So para mabawasan ng konti, manipisan to, binabawasan ko yan. Ganito kung paano ko binabawasan. Ito, bibigay ko sa inyo, papakita ko sa inyo, baka makatulong lang sa inyo mga kahipak. So actually yan, ginagawa ko sa may ilalim, ganyan ko yung half nyan, tapos puputulin ko na dito, rekta. Ganun din naman sa kabilang parte nya, showing ko into half, babawasan ko dito. So nangyari, ganyan na. So makapal pa rin doon sa may sa may pinakagitna. Ayan, kung makikita nyo, makapal pa rin yan dyan dito sa kabila. Yung nandito sa loob makapal pa rin. So
Ayan, yan lang discard kong ginagawa niya. Saka ko na siya ilalagay, ibabalik lang sa ano. So, actually, manipis na yan siya. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. So, manipis na siya dito, pero doon, may gitna, makapal pa rin. So, mas ano na yung space niya kumpara sa kanina. Mas may, hindi na siya sakal, hindi na siya masikip. Meron na siyang ano, space. Ayan, titingnan nyo, mas malawak ng space niya. Ayan, mas malawak ng space niya sa gilid. Pag nilagay ko, mas malawag na siya. So, mas makakabelo yung juice natin paakyat dito sa may ano, mas makakabelo na siya. Yung juice na galing dito sa may baba, mas mabilis na niyang hihigupin papunta dito sa taas, sa may gitna. So, more na may space siya dito sa gilid, na more na mas mabilis ang flow niya. Kasi pagka sakal yan dyan, babangga dito sa may gilid. Babangga dito sa gilid yan. Ayan, babangga dyan. So, mas mahirap yung flow niya doon sa taas. Actually, based lang to sa experience ko since nag-Zeus ako. Pinakita ko na sa inyo kung paano yung discarte ko. So, sa inyo na yan kung paano nyo itatry. Kung paano yung gagawin yan. So yun lang ang may itutulong ko. So share, comments this video kung nakatulong. What do you think? Any idea kung paano sa Zeus? Comment na lang dito below. Masarap talaga pagbago yung bulak. Bagong linis, parang na-restart. So actually, comment below lang guys. Don't forget to subscribe, and comment, click bell button. Thank you, and I hope nakatulong yung mga vlogs ko ginawa ngayon sa mga gumagamit ng Zeus. Mga Zeus X-user dyan. So kung meron kayong mga idea, please comment down below. Makatulong sa mga sa community, ating vape community. Thank you guys. Vape responsibly.